Straight. Ah, yung likod mo. Oh. Gano'n siya kasakit ngayon, ma'am? Sige, ganyan mo nga. Mga 6 lang sa siguro, sir. Mga 6? Hindi naman masyado. Pero hindi ko lang siya ma-answer. Yung parang pag naupo ako, steady na siya, parang na-form. Okay. Tapos, iganyan mo, ma'am. Tawag dito. Iganyan mo. Ganyan sa lang. Sagad mo. Yung masakit. Medyo. Gano'n kasakit? Ganun lang, sir. Mga 6. Mga 6. Okay. Ganyan mo, ma'am. Ganyan mo. Sakit. Natulog, sir. Ano? Gano'n kasakit siya? 7. 7. Ano pala siya, no? Okay, sige, ma'am. Tawag ka, ma'am. Dapa pala. Tawag. Dapa. Yan. Dito Dapa. yung mukha ko, sir. Oo. Alangan man. Malamang dyan. Malamang dyan talaga. Sige. Ganun lang, ma'am. Sige, tingnan natin kung masakit siya pag gano'n. Ayun, mayroon ka palang misalignment dito, ma'am. Masakit. Di ba? May misalignment, hindi lang siya, misalignment talaga siya, ma'am. Hindi naman. Nagulat ka lang eh. Inhale. Exhale. Bawal mali. Ano yung Inhale. Sige na, inhale. Exhale. Inhale. Sige na. Inhale, exhale. Huwag mong bilisan. Ano ba yan? Huwag mong bilisan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Pagkabagarin ko pa daw. Okay naman. Oh! Naglaban na. Hala, tumangkad na si ma'am. Siguro 5 so na to ngayon. Okay na, sir. Hindi pa. Five. Napagod, sis. Sige. Ayun na naman tayo. Sige nga, ma'am. Subukan nyo nga yung likod nyo. Ganyan. Mas lalo. Bumaba ba, eh? Yung likod nyo, dumiritso na. Diretso na. Oh, kasi hindi ko yun maano sa ministry. Ngayon, medyo ano na siya. Kasi, medyo pakuba kayo. Kaya nung ginanon, dumiritso na. Kaya lang, yung ulo nyo naman, dumiritso naman doon sa unahan. Kumusta ang pakiramdam? Bukas, sir, ano, try natin, sir. Kasi nasakit siya pag umaga. Okay. Doon mo nararamdaman kung talagang nag-improve siya. Pero, parang may ano. Ha? Medyo gumaan o lumala? Gumaan. Gumaan, sir. Oo.
Thank you, sir. Ano? Oh, medyo ano na oh. Malapit. Bumaba na oh. Oo nga, sir. Thank you, sir. Please, kahit paano. Na-relax. Okay. Ano mo. Yung naramdaman mo sa back, pasubukan mo kung talagang dahil sa injection or talaga misalignment. Pag hindi na yung sumakit, bukas ng umaga, misalignment ka. Dahil sa maling posture. Kasi may tumunog kanina. Oo nga po. Thank you, sir. Okay. Sige.